What's up mga ka-riders? Sa ngayon, bubuuhin natin tong BMX. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano bubuuhin to. Ayan, susundan nyo lang tong video na to para alam nyo kung paano magbuo ng BMX. So ito, pinapakita ko lang to para sa mga wala pang idea kung paano magbuo ng BMX. So ngayon, ipapakita ko lang sa inyo. So tara, samahan nyo ako. So yun mga ka-riders, ito muna yung ikakabit natin, yung tinidor. Ayan. At tanggalin lang natin itong lock muna. Ayan. Tanggalin lang natin ito. Ayun, natanggal na natin. So ito may cup. Yung cup na to ay yung mababaw, dito to sa ibabaw. Tapos itong malalim dito sa ilalim. Ayan, malaman mo yan. Ayan. Ito malalim. Ayan, ito mababaw. So ito sa ibabaw, ito sa ilalim. So lagay lang natin to sa ilalim dito. Ayan. Tapos pasok natin dito, riders. Ayan. Tapos yung isa dito sa ibabaw. Ito. Tapos ito yung lock sa ibabaw. Ayan. Ayan. Tapos lagay natin to. Ito. Dito. Taas. Tapos ito lock. Spacer. Nagagawa tayo ng spacer kasi pag ito lang, hindi siya sagad sa ilalim. Lagyan natin yung spacer. Ganito rin yan dati. Tinanggal ko lang yung pinakalock dito sa taas, grinder ko para lumusot. Ayan, lock lang natin yan. Ayan mga ka-riders, higpitan lang natin to. Yan, kung makita nyo, tumagos na yan. Higpitan lang natin. Yan. Tapos tsaka natin ito ilagay. Ayan, nalagay na natin mga ka-riders. Ito naman ilagay natin. Ayan. Pasok lang yan. Ayan. Napasok yan, pitan lang to, pinakataas. Kaya mga riders, lagay na natin itong gulong sa harapan. Harap na gulong. Ayan, saka natin yung pitan. Kaya natin higpitan yan. Kamay-kamay lang muna natin. Ayan mga ka-riders, ito naman yung gulong sa panglikod, ilagay natin. Ayan. Ilagay natin to, kadena. Ayan. Ayan. Baka gusto nyong naghahanap kayo ng bike dyan mga ka-riders, binibenta ko to. 2.5 lang. 2.5, ang ganda na. Ayan, may natin higpitan yan. Ayan, nakabit na natin. Kulang lang na yung manubila tsaka yung preno. Lagay natin itong preno mga riders. Ginawa ko kasi ito, binaklas ko, inasimbol ko, tapos binaklas ko, pinost ko sa online na walang gustong bumili. Kaya binukulit, gawin ko lang service para may service tayo. Ayaw nilang bilhin eh.
Gawin natin service to. Yan. Kung baka kung gusto nyo, kayo nang bumili. Comment lang kayo sa baba. Parang pag-usapan natin yung presyo. 2.5 na lang yan. Napakaganda. Yun, napiston na natin mga riders. Higpitan ko na lang. Higpitan ko na lang lahat para maging okay na yan. Ang manubila mamaya na nilagay. Yun mga ka-riders, maraming salamat sa patuloy na panonood. Sana kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para lagi kayo updated pag may upload ba akong mga video. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa patuloy na panonood.